sorry si Moises kay Rafael na hindi niya sinasadya na marinig ang kanilang pagtatalo ni Justin. Sinabi naman ni Moises kaya siya nandito kasi pinapahanap siya ng kanyang ate Grace. Nagkasakit daw pala siya at nagtanong si Moises kay Rafael kung okay lang ba ito. Ang sagot ni Rafael, okay na siya. Nagtanong ulit si Moises kay Rafael kung ano na naman ang ginawa ni Justin At ipinakita na nga ni Rafael ang video kay Moises na sinisiraan na siya na kanyang sariling anak. Ipinaalam ni Justin sa kanyang ina na sinusubukan niyang kumbinsihin ang kanyang ama na bumalik ito sa kanila at bigyan ito ng another chance. Pero pinili pa rin niya si Moises. Sinabihan ni Mercedes ang kanyang anak na siya nang gagawa ng paraan. Ayaw niyang gamitin ang kanyang barilaban kay Moises. Siya na ang gagawa paraan at sisiguruduhin niya na si Moises mismo ang magtataboy kay Rafael. Hindi naman masisi ni Rafael si Justin kung bakit galit na galit ito sa kanya. Pakiramdam kasi ni Justin na basta lamang niya ito iniwan. Madami siyang kasalanan sa kanyang anak kaya nakaganyan si Justin nang dahil sa kanya. Ang sabi ni Moises na nga pero para sa kanyang importante kahit ganun si Justin hindi pa rin niya ito sinusukuan. Hindi lang alam ni Justin kung gaano ito kaswerte na may ama siya na katulad sa kanya. Ang sabi ni Rafael, paano naging swerte si Justin sa kanya? Kailangan na niyang bumalik, haharapin na niyang lahat ng kanilang nasangkutan, pagbabayaran na niya ang lahat ng kanyang kasalanan. Pero si Justin, kailangan din niya pagbayaran ang kanyang kasalanan tinanong si Moises kay Rafael kung hahaya na ba makulong si Justine. Ang sagot ni Rafael, oo at basa makasiguro na siya, naligtas sila dito sa Pilapil kahit pa lang. Ang sabi ni Moises na kapag bumalik siya sa Monticello, delikado na naman ang kanyang buhay doon. Ang sabi ni Rafael na hindi pwede na habang buhay lamang siya magtago. Habang si Aling Nadia, sobra siyang nasaktan nung nakita niya ang puntog ni Roland na sinulatan ito na isang pusher. Pinipilit na burahin ni Aling Nadia ang nakasulat sa puntog ni Roland at ang sabi niya na mabubura lamang ang lahat na ito kapag makulong na ang lahat ng pumatay kay Roland. Pero kailan sila magbabayad? Sinabi na nga ni Divine kay Felicia na siya isang buntis at sobrang nagulat naman si Felicia sa sinabi na kanyang ina. Sinabihan ni Divine ang kanyang anak na makinig ito sa niya. walang pwedeng makalam na tungkol sa kanyang pagbubuntis, especially kay Justin. Hindi niya ito pwedeng malaman. Dahil mahihirapan na silang kumiwala sa mga sagrado, pinapangako ni Divine kay Felicia, nandito lamang siya sa kanyang tabi. Nandito lamang silang dalawa na kanyang ama para i-guide siya sa kanyang pagbubuntis. Nagtagumpay naman si Cortez sa inuuto sa kanya ni Jaime na patayin ang dating asawa ni Divine. Samantala, may grupo pala si Mang Matias para labanan nilang kanilang mayor dahil hindi na nila matitiis ang kasamaan nito na dala sa kanilang lugar. Matagal pa lang nagsanay si na Mang Matias para labanan ang kanilang mayor, ngunit pinapaliban lamang ang kanilang plano dahil sa pag-uwi ni Maxine. Ngunit hindi aatras si Mang Matias sa kanilang plano, itutuloy pa rin nila ito sa tamang panahon dahil matagal lang inaabuso na sa kapangyarihan ang kanilang lugar lumalaganap na ganap na ang droga sa kanilang lugar nang dahil sa kanilang miyor. Purwesyon na ang kanilang dala sa kanilang lugar. Kahit anong mangyari, lalaban sila. Kung hindi silang maninindigan, wala ng ibang poprotekta sa kanila at sa kanilang pamilya. At mayroong ala si Mang Matias at nasa bahay niya ito. Nagpapanggap lang pala si Mang Matias na hindi niya nakilala si Rafael ipinalam na nga ni Divine kay Rafael ang pagbubuntis ni Felicia. Sinabi naman ni Rafael na pagod na siyang tumakbo. Haharapin na niyang lahat na ito. Sasabihin na niyang lahat ng na kanyang nalalaman. Kailangan na ni Justine na pagbayaran ang lahat ng kanyang kasalanan. Pero hindi lang dapat sila ni Justin ang magbayad, pati na si Mercedes. Sinabihan ni Divine si Rafael na sana tama kanyang desisyon. Ligtas pa kaya si Rafael at Moises sa Pilapil? Yan ang ating aabangan sa Pamilya Sagrado. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.